Shoutout, ang pangalan mo, idol? Si Te. Te, ah, From North Sagaray. ay, galing kami sa ako doon ah. Nandun. Sa ano, Palawan. Salamat. Maraming. Maganda rin saan. Ulan. Okay na, sumuti. Yung hapon, ulan. Alas 2 lang, walis na kami eh. Dito na lang tayo. Yan, napakalinaw ng tubig guys. Napakasarap maligo. Yan, napakadaming tao. Yan, ganyang kalinaw ang tubig dito. Malakas din ang agos ng tubig eh. Ayan, libre hugas na ng plato si ate oh. Kasi napakalinis ng tubig. Pwede mo nga inumin eh. Napakaganda ng ano, napakalinaw. Sarap maligo. Balik ako dito. Takas ng tubig. Nahirapan ako tumawid oh. Malakas ang agos ng tubig. Napakalinaw.
May muhuni. Ano ba tawag doon? Pwede ka na maghugas ng kanin dito, ng bigas eh. Ayan o. Sarap maligo. Linaw ng tubig. Ayan o, sarap. Buti na lang hindi kami sumuko kanina. Ganda kasi to. Ulit, galing ka dito, dali. Wala kasi to. Inaano na ka. Hindi naman tayo kita eh. Nakikita tayo. Masangko ang daigdig. Kaya nga. Ayan ang aming pagkain. Pagkain mahirap. Oh, yung isa oh. Huling-huli. Ako kain eh. Ulam namin talong na pinirito tsaka tinapa din with sausawan na maraming sili. Ayan, ayan, oh, ayan, ayan. Ang likot naman ng kamay nung isa. Ito, kumakain na. Oh, kuhang-kuha sa camera. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa tubig? Malamig. Sulit. Sulit. Patayo. Patayo. Okay. Oh, babangag yung ulo. Baka mauntog kayo. Para hindi mababa. Saan ka pupunta? Tayo din ka lang. Yan. Ligpitan na kami dito. Paalis na kami. Lipat naman kami sa next destination. Uwi na.